welcome to my vlog. Ay, kay Jun Bernabe pala to. Sorry. Punta tayo sa goat house and umikot din tayo dito sa farm. Let's go! Tara! Jun Bernabe's vlog! Nakaka-stress relief yung lugar kasi nakakatuwa yung mga puno, yung mga bunga. Oo nga, gaganda nga. Maganda yung ambience talagang parang very serene, nakaka-relax siya. Sobra thank you din si Sir Jun naman. Bino mo siyang nag-drive sa amin, natulong naman sa buong farm. Personally. Personally, sobra talaga thankful. Ang ganda-ganda no. Talaga, bless mo blessings. Super yan talaga, light na light. Mga imported yung kanya mga goat. Kasi ang Oo. ganda-ganda yung Yung mga breed ng goat niya. Diba? Oo. Ang ganda-ganda talaga. Mga breed ng goat Thank niya. you. Tapos pinasadya pa lalabas para matouch natin, diba? Yes, so Ang nakaka-relax ganda, talaga. yes. Oo. Thank you talaga. To my friends and visitors today, my relatives, the Lopezes, and my friends, the Angs, Poleango. I hope you enjoyed our mini farm tour
today in Paradise Farm. Don't forget to like Share, follow. ASEC Mayor Jun Bernabe